X3 UB ni Kagawad. Ayan na siya. Speaker na yan, yan yung binuo namin. Ulitin mo nga yun, be. Ulitin mo nga. Ayan na yung speaker niya, oh. Pero magpapalit kami ng sub. Masayad yung luma mo, no, Kagawad, no? Pero yung pang mid-high, ayos na. Oh, di ba? Pwede na mga bossing. Lalo kung dalawa yung Twitter mo, isa palang gumagana yan. Hindi, dalawa na yan. Nice ko na yan eh. Nice ko yan. Akala mo naman pabibiling kita palagi. Naputo lang naman yung coil nun. Sub. Masayad yung luma niyang ano eh, whooper. Kaya bibili kami ng GT12. Klaro yung boses, no? Maganda talaga pag ang design ng MIDI na box ganyan eh. Pakalat eh. Pakalat yung tunog niya. Galing talaga ng gumawa ng box niyan. Makalain mo yun. Oo. Kahit tabi-tabi yung putol ko dyan. Opa! Uy! Naglalagari yung isa. Ang ina niya na. Ay, nagmura. Sorry. Yan boss, yung X3 UB. Yung speaker na ginawa natin. Yan ang sound check niya. Malinis tumunog, malinis. Ayan siya. Ang ganang tunog oh. Pwede na, budget meal lang, budget meal.